Wala pa akong may hawig sa kanya, DJ Rocky, pero masasabi ko maganda po siya, eh. Mas Ayun maganda pa po. sa akin? Ay, wag mo na sagutin, baka masaktan lang ako. Way back 2019, may nililigawan ako. Nung chinat ko siya, andito pa lang ako sa Dubai noon, as a tourist pa lang naman. Nalaman ko na pharmacist pala siya, pharmacist din yung ate ko dito. Tinanong ko siya na, wala ka bang balak mag-abroad? Sabi niya sa akin, meron naman. Okay, sabi ko, tanungin ko nga yung ate ko, ano yung process para makapunta ka naman dito sa Dubai, kung paano yung mas madali na Ayun, taray, process. nililigawan mo pa lang, ganun na yung effort mo, ha? Nililigawan ko na po. Nagandahan talaga ako sa kanya, eh. Sa kanya ko nakita yung parang tunay na love. Sandali lang, ha? Sandali lang. Nakita mo sa kanya yung tunay na love dahil nagagandahan ka? Nung nagkita kami, DJ Rocky, sinundo ko siya. Sabi ko, nabighan talaga ako, DJ Rocky. Napakagandang babae. Sino ka mukhang Hindi artista? Wala pa akong may hawig sa kanya, DJ Rocky, pero masasabi ko maganda po siya, eh. Mas maganda pa sa akin? Ay, wag mo na sagutin, baka masaktan lang ako. Ngayon, DJ Rocky, ganito. Nung 2020 kasi, andito na din siya sa Dubai. Niligawan ko po ulit siya 2020 January. May jowa po ako dito sa Dubai noon. Ang lupit mo. Pero, same kami ng bahay na inuuwian nung girl. Sabi ko, alam mo, kahit may girlfriend na ako, ikaw at ikaw pa rin ang hinahanap ko. Sa'yo ko lang talaga naramdaman tong love na ganito, ganyan. Sabi niya po sa akin, sana wag mo lang sayangin tong chance na to. Hindi lang ako yung manliligaw, ha. Meron isa pang manliligaw, Indian. Area manager niya yon. So, sinong pinili niya? Patuloy pa rin ako. Yung Indian. Paano mo nalaman? Kasi nagka-baby na din sila, eh.